Samtang karon ses sugdi na imong bistok uban ang kapuso actress Barbie Forteza. Because of consistent public demand, kumustahon ta pagbalik din sa Bistok si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Mayong buntag Barbie and welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag din po. Maraming salamat for having me again. Kumusta ka na Barbie? Okay naman po. Busog na, nakapag-almusal na. Good for you. Kami mag-aalmusal pa. And speaking of almusal, Barbie, balita namin, ang sarap mo na daw magluto ngayon, ha? Ano na yung mga putahe mo na approve ng buong pamilya? Feeling ko naman po lahat kasi wala silang choice kundi kainin yun. So far, naging kaibigan ko ang bawang at sibuyas at ang love team na salt and pepper. Yun ang aking talagang pampalasa sa lahat ng niluluto ko. Na-appreciate ko sila ng bonggang-bongga. Ayan, sana naman makarating yan dito sa Cebu. Sige, gagawa natin ng paraan. Sige, soon. Eto Barbie, aside from learning how to cook ngayong quarantine, you're also learning to be more active sa pag-workout. Kasi girl, may pa-workout video ka pa sa YouTube mo. Achieve mo na ba yung mga fitness goals mo ngayong quarantine? 1 pound to go na lang. Wow. Tapos ma-achieve ko na yung gusto kong weight. And yun namang workout vlog ko, parang it took me a very long time to do that. Kasi although matagal ko na siyang gustong gawin, matagal ko na siyang gustong i-share, kaya lang, medyo nahihiya nga kasi ako dahil like physically, parang feeling ko, wala pa akong karapatang mag-workout vlog. But since when I shot the vlog, medyo mga 1 or 2 weeks na akong nag-jeta, nag-workout. So feeling ko naman, parang I felt lighter. And feeling ko mas kaya ko nang mapanindigan yung workout vlog. Kaya ako siya ginawa. Because also, I wanna share my workout routine with everyone. Siguro sana, ang hope ko kasi encourage din ako ng supporter ko o ng kahit hindi ko supporter, kahit ibang tao na maging productive din every day. I'm sure marami ka talagang na-encourage at na-inspire, Barbie. At eto pa, kasi sa tinagal ng quarantine natin, di ba, aside from cooking and maintaining a healthier lifestyle, ano yung mga nakuha mong mga life lessons from this experience, Barbie? Well, surprisingly madami. Pero sabi nga nila, 'di ba, parang the worst times will give you the best lessons. And para sa akin, sobrang totoo 'yun. Kasi dito ko talaga na-appreciate yung meaning of life and value of money. Yes. And sobrang cliche man, pero health is wealth talaga. Ayun. And eto pa, kasi dati, na-interview na namin dito si Miss Dina Bonnevie dito sa Regional TV Live, yung nanay ng best friend mo sa anak ni Waray versus anak ni Biday. And she said a lot of good things about you and Kate in terms sa acting nyo and of course, yung professionalism nyo sa set. How do you feel na all praises si Miss D sa'yo? Nakakatuwa lang kasi for someone like Miss Dina Bonnevie na magsabi ng maganda tungkol sa akin, parang it reminds me of the reason why I do what I do. And of course, Barbie, before we let you go, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Cebu at sa buong Central and Eastern Visayas? Let's try to make each day light and to make each day count. Let's spend our time with our family, our loved ones. Let's do something creative or productive each day para magkaroon ng meaning ang ating bawat araw.
And thank you so much, Barbie, for giving more meaning sa araw namin ngayon dito sa GMA Regional TV Live. Thank you po. Ingat, Barbie! Hinaot mga kapuso nga na-inspire ka mo kang Barbie na mabungahon pa ang inyuhang quarantine, pinaagi sa pagkaton sa pagluto para sa inyuhang tibuok pamilya samtang naka-stay at home. And for more exclusive online drama, comedy, and musical content, just visit www.gmanetwork.com/GETS. There you'd find many entertaining videos featuring your favorite Kapuso star. Ug mubalik pa mi, dinhi lang, tutok lang, dinhi sa GMA Regional TV Live.